Magandang araw po sa inyo mga taga-panood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pasubscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin. Maski lahat po ng 300 plus, 316 congressmen mag ng resolution, hindi-hindi na po magkakaroon ng jurisdiction ang ICC dahil wala pong kahit anong tratado o kahit anong prinsipyo sa international law na pumipilit sa mga estado na maging kasapi ng tratado kung sila po ay nagbitiw na. Pero po pwede namang gawin ng Kamara o ng Senado itong ginagawa ng ICC dito sa ating bansa attorney kung gusto mang imbestigahan ang nagdang war on drugs ng uh, dating administrasyon. Opo, kasi nga po dahil yung mga panahon na yon, naku frustrated kami talagang ayaw pumayag ni dating presidente PGMA na maging kasapi sa ICC. So ang al alternatibo, kasama po ang Philippine National Red Cross na dati pong pinamumunuan ni Justice Luciano, nagsulong kami ng na isang panukalang batas at naging batas kung saan yung mga pinaparusahan ng na ICC naging krimi na rin dito sa Pilipinas. Kaya nga pong sinasabi natin, ang court of first instance dito po sa Pilipinas, hindi po sa ICC. Bakit? Dahil yan po ay kabahagi ng sobrenya. Kapag ikaw ay isang malaya at ng estado, ikaw lamang ang mayroong tanging kapangyarihan na lumitis at magparusa sa lahat ng krimen na nagaganap sa iyong teritoryo. Kapag naghimasok ang mga dayuhan, yan po ay interference na pinagbabawal din po sa UN Charter. Tatlo na ng mga resolusyon, attorney, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ang inihain nga dyan sa Kamara, sa una, yung resolusyon na inihain ng makabayan black o ng itong kamatay Maka block, kamatayan, o, kamatayan black. Kamatayan. black, ba naman? O, ba't mo tinatawag <laughs> <naman>? <laughs> Pangalawa, yung resolusyon, itong uh, itinail naman ni representative Abante, at yung pangatlo ni uh, representative Lagman. Maski lahat po ng 300 plus, 316 congressmen maghain ng resolusyon, hindi hindi na po magkakaroon ng jurisdiction ang ICC dahil wala pong kahit anong tratado o kahit anong prinsipyo sa international law na pumipilit sa mga estado na maging kasapi ng tratado kung sila po ay nagbitiw na. At dahil nga po natulog sa pansitan ang prosecutor at hindi hiningi ang pagpa pagpapayag ng korte na magpreliminary investigation sa loob ng isang taon mula nung tayo ay bumitiw, wala na pong jurisdiction, once lost, forever lost na po ang jurisdiction. Attorney, sampal ba sa mukha nitong mga naghain ng resolusyon at parang inaamin ba nila na hindi nila kayang imbestigahan na alam naman natin ang Kongreso, lalo na din dyan sa Kamara, Mahilig din yan sila mag ng iba't ibang mga krimen, iba't ibang mga issue, kontrobersya, uh, aligasyon ng mga uh, korupsyon at dito naghain sila. Parang sinasabi ba nilang mga inutil kami? Well, totoo po yun. Dahil itong drug war, kung meron siyang sinasabing public interest aspect, eh dapat na-imbestigahan din ng legislatura. Eh sila mismo hindi nag -imbista. Tapos ganyan, mga, mga dayuhan ang hinihimok nilang mag-imbestiga. Pero sa akin po, <coughs> politika, politika, politika lang yan. Kahit anong denial ni Speaker Romualdez, bakit ngayon lang yan hinain? E pagkatagal-tagal naging issue na yan. In fact, 2020, um, nagsimula po yung preliminary examination ay before 29, 2018 pa. Pero naging pinal na yung ating pagbibitiw 2019, wala namang ganyang resolusyon. Dumipas din ang 2020, 2021, 2022. 2023, yun, nagkulang ng hidwan sa panig ng speaker at ni BP Sara at saka lang lumabas yan. So alam niyo po, bagamat merong mga issue na dapat maintindihan ng taong bayan, huwag po kayo magkakamali, minsan ang mga issues ay eh, ginagamit lamang pantakip sa totoong um, uh, motivasyon ng mga individual sa mga nagagadam sa ating bayan. Yan po ay politika, politika, politika. Yan e ang sinasabi nga, uh, attorney, Uh, matagal na pangyayari ang gustong imbistigahan ng ICC. Nabanggit nga kanina ni Jay, 2011 hanggang uh, 2016 o hanggang 2017. Pero halos itong mga miyembro ng Congress sa Kamara, eh magkaka-ano lang yan eh, almost same set ng uh, mga kongresista. At yung mga naghain dyan, eh yan din yung mga kongresista noon. Bakit hindi nila naisip at uh, ang nangyari pa, yung una nilang mga pahayag, mat matibay yung kanilang pahayag, wag tayong sumama sa ICC, pero biglang baliktad. Kaya kaduda-duda yung intention. Kaya nga, politika lang yan. Dahil ang tanong ko nga, ang tagal nyo na nakaupo dyan, kayo'y naupo dyan, nahalalang taong bayan, 20, ano nga ba yung eleksyon natin, 2022, di ba? Mm -hmm. O, eh bakit hindi kayo naghain kaagad? Bago dyan, yung uh, yung kongreso, bago kayo umupo dyan. O, di ba? Eh ano naman yun, um, 17 Congress, no? Tama, hindi, 18th Congress. Wala rin narinig. Samantalang yun yung Kongreso kung saan tayo bumitiw at kung saan tayo naging epektibo ang pagbibitiw, wala rin narinig. Siyempre, iba rin ang speaker at wala namang hidwaan sa panig ng Duterte at ng speaker. So ngayon lang po yan dahil politika. So bagamat in-educate natin ang taong bayan kung po pwede pa bang magkaroon ng jurisdiction para imbestiga ng drug war, ang sagot ay hindi na, eh kinakailangan, malaman pa rin ng taong bayan, ang motibo yan po ay politika. Marami ng mga malalaking mga isyu ang inimbestigahan dyan sa Kongreso, Senado at Takamara uh, Kamara Attorney. Nandyan na rin yung ano, kay Senadora, dating, dating Senadora uh, Lela de Lima. Yung uh, sa PhilHealth, yung uh, bilyong pisong uh, halaga ng uh, ilegal na droga at napakarami pa na marami sila mga resource person. Grabe, eh, di ba, dito sa Senado nga, eh, Uh, nagalit niyo si Pangulong Rodrigo Duterte dahil kasagsagan ng uh, pandemya pinapatawag yung mga leader ng mga ahensya ng gobyerno at uh, na-question yun di ba sa korte uh, Korte Suprema na kinatigan ng Korte Suprema yung desisyon na uh, yung naging desisyon ni uh, Pangulong Rodrigo Duterte na nawag nang patinin uh, wag nang uh, padaluhin yung mga matataas na opisyal ng gobyerno ay totoo po yan no? yung nabanggit mong investigasyon kay Leila ako pa na talaga ni dating uh... Uh, Chair Umali ng Justice Committee na talagang tignan ng ebidensya, pakinggan lahat ng testigo, tignan kung tatayo yan. At sabi ko, oo, at tumayo naman. Hindi lang po sa Kongreso, kung hindi rin sa Piskalya, no? At sa mga hukom na nagsabi na malakas ang ebidensya, no? Hanggang yung desisyon ni Judge Buenaventura kung saan nauna nang binasura ang paghingi ng piyansa nitong si Leila de dahil sa tingin ng naunang judge, eh malakas ang ebidensya o bagamat nabago ang desisyon dito sa pangalawang judge. No? So, ang, ang katotohanan po niyan kung talagang naaabala sila na hindi nakakabigay ng katarungan ng ating mga hukuman, kinakailangan sila mismo mag-imbestiga dahil sila naman ang may hawak sa budget. At tanungin sa hud hudikatura, bakit kayo pababa or bakit kayo pabaya sa iyong katungkulan? O kung ang kasalanan naman ay sa pulis at saka sa piskal, edi dapat ilabas nila sa budget hearing yan. Bakit kayo hindi naglilitis at hindi nag-iimbestiga ng na mga kaso ng patayan dahil dito sa drug war? O alam naman natin na talagang ang kapangyarihan ng Kamara ay pagdating sa budget season. Na lumabas ito mga resolusyon, kabahagi pa rin ng budget season dahil hindi pa po aprobado ang budget bill. Dahil nasa Senado pa po at uh, tinatalakay pa sa plenaryo. No? So hanggang hindi pa po tapos yan, kasagsagan po yan ang kapangyarihan ng speaker sa mga kongresista. Dahil kung gusto nila ng pondo, alam nyo po, ang hingi ng pondo dyan para mabago yung line item ng uh, national budget, pirma lang ng speaker, tapos na. Ganun po yan. Kaya kinakailangan sip-sipan blues to the speaker until lumabas ang budget ng makauwi ng proyekto sa kanilang mga distrito. Mm Hindi -hmm. ko naman po sila sinisisi dahil ang mga tao naman ng kanilang distrito eh kaya sila pinadala dyan para nga magkaroon ng biyernes galing sa national government. Pero dapat po, ang tao eh maging mas, mas uh, uh, critical sa mga nangyayari at dapat maalaman nila kung kailang politika lamang ang siyang nag-uudyat ng mga pangyayari. Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pasubscribe na rin po sa channel ko. Babay po.